haka-haka kung may kababalaghan na nangyayari, nagkatotoo. JCUTMoto. Hello everyone, this is your boy JCUTMoto. Kami na dito somewhere in Nupacan, Leyte. Kung napapansin nyo, maraming moto, maraming tao, maraming motor. Kasi today is November 2. Yes, November 2 pa po. Kaya maraming nagsisipuntahan ng sementeryo. As you can see right there, this is the cemetery. Tingnan nyo naman, medyo maraming tao. Experience nga pala ako dito sa sementeryo na to. I think 2 years ago, as I was riding around maybe almost 12 AM in the morning, galing ako ng Maasin City. Biglang may pumara sa akin. Yes, may pumara po. Matandang babae. At gusto niyang sumakay. Bago ko pagpatuloy ang kwento, kumusta nga pala kayong lahat? Sana nasa mabuti kayong kalagayan. Well, of course, if you are riding, because today, most of the riders, kasi walang trabaho ngayon, walang pasok, nagra-ride. So, ingat po kayo sa ride nyo para iwas disgrasya. Kung may kamote sa daan, wag yung patulan. Hayaan nyo na. Anyway, we are going somewhere in Hindang, Leyte. I am bringing my drone with me. Pag-uusapan nga pala natin today is one of the basic things na dapat mo malaman as a rider. It's as basic as putting your motorcycle in center stand. Yes! Basic na basic po. Kwento ko lang muna before. This year ko lang laman kung the correct process of putting your motorcycle to center stand nga pala. I think it was in Davao. Medyo pagod na. Pagod na po ako during that time. And I was trying to put my motorcycle, itong click ko, to center stand because nagpapagas po kami. And fortunately, since pagod na ako and improper yung technique ko, kaya nga di ko nga alam kung paano mag center stand or the proper way of doing it. Kaya nakita ako ng isang kasama ko. Sinabihan ako, bro, di tama yung technique na ginagamit mo. Kaya nahihirapan ka. Ang dali nang naman yan eh. So yun yung background kung bakit natuto akong mag center stand. Lalo na tong click ko. Most of the scooters kasi mabigat yung likod na bahagi ng motor. So kung mabigat yung likod na bahagi, you can expect na ito relatively harder siya compared sa mga standard na motor or underbone na motor na balance yung weight niya. Scooters, medyo mabigat yung sa likod niya. Nasa likod yung makina niya. And what if na lang kung ang motor mo Honda Goldwing or mga Harley or ano pa mang mga mabibigat na motor na more or less maybe 150 kilograms and above. Learning the proper way of doing the center stand would greatly help you because in the first place, malaki ang gamit ng center stand. One of which, kunwari na lang, nagwa-washing ka. So you need to put your motorcycle on a center stand. Kasi mas mahirap naman kung naka-side stand lang. Much better kung naka-center stand, mas makikita mo yung nasa ilalim niya. At the same time, kung nagpapagas ka, full tank. If you're going to gas up and gusto mo full tank, might as well put your motorcycle in center stand. Other reasons would be your common maintenance. Kunwari, nagpapalit ka ng gulong, you need to put your motorcycle in center stand. Kunwari, medyo maliit lang yung parking space, diba? Kung naka-side stand lang siya, medyo mahirap yon. Kung naka-center stand siya, mas nako-conserve mo yung space na pinaparkingan mo. Center stand, by the way, for me, it is much more stable considering na dalawa yung nakaapak na paa sa lupa. Kung mga little bumps, medyo may pag-asa siyang pag-survive at hindi matutumba. Compared kung naka-side stand siya and may mga kamoteng nakabangga ng kahit hindi masyadong malakas pero pag patungong right side yung pagkabangga niya, well, matutumba talaga motor mo. Anyway, yun na nga. There are things that are basic pero since di natin alam yung proper way of doing it, maybe it is a little daunting for us. Medyo mahirap. So ituturo ko sa inyo ngayon kung paano mag-center stand. Ay, marami palang tao. Gusto ko pa namang magpalipad ng drone dito. What the hell? Wala naman pala. Dito na lang. Wala naman pala. And the sunset is really nice right there. So bago ko ituro sa inyo, palipad muna tayo ng drone.
So I think it's already 5 p.m. Napasarap yung pagpalipad natin ng drone. Kaya medyo umilim na. So demonstrate ko pa naman sa inyo yung kung paano mag-center stand para maging madali siya. Kahit mabigat yung motor. Kasi nga, this is the easy way. Anyway, medyo madilim na nga. Ay, dalawa ang backride ng sniper. Panigurado, masisira. Ganon palagi yung backride. Masisira yung monoshock ng sniper. Kayong naka-sniper or naka-monoshock na mga motor dyan, ingatan nyo yung monoshock nyo. Halpa naman pa ganyan. Try to practice na iisa lang yung backride nyo. Huwag nyong ipilit na dalawa yung backride nyo. Ever since bili ko tong motor na to, which is the Honda Click, never kong nag-backride or never akong nag-backride ng dalawa. So let's go ahead and find a spot medyo maliwanag pa para ma-demonstrate ko yung putting your motorcycle into center stand. Maikwento ko rin yung instance na may nag-backride sa akin sa sementeryo. Yung kwentong sementeryo ko. Since November ngayon, may mga kwento rin tayong mga kababalaghan when it comes to motorcycle riding. Klaro pa, medyo maliwanag doon. Putting your motorcycle into center stand is simply like this. Okay, naka-side stand po siya. So naka-side stand yung motor and you have your center stand right here. Put your weight on this metal bar right here. Kaya mo yung paa dito. Tapos put your motorcycle sa sentro na dapat yung dalawang paa ng center stand nakaapak sa lupa. Pag ganyan. So nakaapak na siya. Once nakaapak na siya, put your whole weight sa paa mo, sa right na paa mo. And then your right hand, lagay mo dito sa grab bar or sa footrest ng motor mo. Ay yung left hand mo, dito mo ilagay sa handlebar. Pakan mo lang yung metal bar ng buong timbang mo. Tapos move your right hand upwards. Parang right foot mo is moving downward, so opposite ng direksyon, parang ganito. Tapakan mo yung center stand moving downward while your right hand naman moving upward siya. Same procedure, back to side stand muna. Put your right foot sa center stand. Siguraduhin nakaapak yung dalawang paa ng center stand. Your right hand on the grab bar. Left hand sa handlebar. Apakan mo ang center stand. Ilagay mo yung buong timbang mo doon. Tapos moving downward yung direction while lifting up sa grab bar. O, diba? Ang dali. So, ganun lang po. Since medyo ginabi na tayo, let's continue with kwento ko kanina. May nag-backride or pumara sa akin sa sementeryo while nakamotor ako around 12 midnight. Matandang babae pumara. Siyempre, matanda pero di naman white lady. Di naman nakaputi pero matanda na siya. Unsuspectingly, siyempre hinintuan ko siya. Nagtanong ako sa kanya. Sabi niya dun na sa unahan lang daw siya pupunta. So given na matanda na siya, awa ko. So pinasakay ko siya. Nung sumakay siya, parang nangilabot ko. Sa takot ko, hindi ko pinahalata. Pinatakbo ko ng mabilis yung motor ko. So mga ilang seconds lang nung bumilis yung takbo ko, nawala yung matandang babae. Yes, nawala po. During that time, siyempre, parang haka-haka kung may kababalaghan na nangyayari, nagkatotoo. So, ang ginawa ko, di ko na lang ikwento sa iba. The week after, dumaan na naman ako sa sementeryo ng gabi. So may pumara na naman. Pumara, matandang babae na naman. So parang same na babae na pumara sa akin the week before. So since iba yung damit, napahinto ako. Unfortunately, gusto na naman niyang sumakay. So, she was asking me na pwede ba daw siyang sumakay. Alam ko na medyo meron talagang something eh. Pero sa kadahilanang di ko ma-explain, pinasakay ko pa rin siya. So, pagsakay niya, doon na naman, kinilabutan na naman ako. So, napabilis yung takbo ko. Pero nung bumilis yung takbo ko, humawak siya sa akin. Yes. So, before, di siya humawak eh. Humawak siya sa akin. Paghawak niya, sabay bulong siya sa akin. Ang bulong niya. Dong, maghinay-hinay ka na. Nahulog na ako last week. Kaya pala nawala yung matanda eh. Nahulog pala. But anyway, joke lang po yun. Just to give you a little good vibe. Sana I did a justice to the joke. Pero I hope ay natutunan kayo sa araw na to with regards to putting your motorcycle into center stand. Anyway, I guess that would be all for this motovlog. Again, this is your boy JCUTMoto saying you bye-bye.